Welcome back sa isa na namang episode ng ating Lutong Pinoy. So today video, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng BICOL Express. And please don't forget to subscribe and click the bell button para updated ka sa aking mga bagong videos. At huwag mo rin kalilimutang mag-like at mag-comment sa baba. Kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para maturuan kita kung paano magluto ng iba't ibang putahe ng ulam. So, ito yung mga sangkap na kakailanganin natin sa ating pagluluto. Kakailanganin natin dito ng bawang, sibuyas, siling pula, siling green o siling panigang, sigarilyas, bagoong alamang, paminta, powder seasoning, at gata ng nyog, una at pangalawang piga. At syempre, ang ating baboy. Yung part na gamit dito is yung kasim, yung pinakamalambot na part ng baboy. Simulan na natin ang ating pagluluto. So first step, nagpainit lang ako ng kawali at nag-add lang ako ng mantika. Pag mainit na yung mantika, nag-add lang ako ng bawang. Antayin lang natin na mag-light golden brown na yung kulay ng ating bawang. Pag light golden brown na yung bawang, i-add lang natin ang ating sibuyas. Then, pagkalagay natin ng sibuyas, isunod na rin natin dito yung ating sili. Gisahin lang natin ito ng hanggang 2 minuto. Makalipas ang 2 minuto ng ating pagigisa, ilagay na natin dito yung ating bagoong alamang. Gisahin lang natin ulit ito ng 2 minuto pa. Pagkalipas ng 2 minutong pagigisa ng ating bagoong alamang, i-add na natin dito yung ating pork. Haluin lang natin. Then, i-add na rin natin dito yung ating paminta. Depende sa inyong panlasa. Tatakpan lang natin ito at aantay lang natin na lumabas yung sariling katas ng ating karne ng 5 minuto. Makalipas ang 5 minuto, mapapansin nyo na nag-light golden brown na yung kulay ng baboy. Haluin lang natin ito. Then, ready na tayo para maglagay ng pangalawang piga ng ating nyog. Ito yung pangalawang pinagpigaan ng ating nyog. Takpan lang natin ito at pakuluin hanggang 20 minutos. Makalipas ang 20 minutos ng ating pagpapakulo, ready na tayo para mag-add ng iba pa nating 1 cup. I-add na rin natin dito yung ating sigarilyas. Siguraduhin lang natin na nasa ibabaw lang yung ating sigarilyas. Nang sa gayon hindi ito ma-overcook sa ating susunod na pagpapakulo. Takpan lang natin ito at pakuluin pa ng hanggang 5 minuto. After 5 minutes ng pagpapakulo, haluin lang natin ito. And then, ready na tayo para mag-add ng ating kakang gata o yung unang pinagpigaan ng ating gata. Isunod na rin natin dito
yung siling green o yung siling panigang. Mag-add na rin tayo ng ating powder seasoning. Haluin lang natin para mag-combine lahat ng ating ingredients. Nag-add na rin ako ng konting asin. Tatakpan lang natin ulit ito at pakuluin lang natin hanggang 5 minuto. After 5 minutes ng ating pagpapakulo, balikan lang natin at haluin lang natin ito. Hindi na natin ito kailangan takpan, pero kailangan pa natin itong lutuin hanggang 10 minuto nang sa gayon matuyo yung ating gata. And then, finally, luto na ang ating BICOL Express. Tara, kain tayo! Thanks for watching! See you on my next episode! And please don't forget to subscribe and click the bell button para updated ka sa aking mga bagong videos. At huwag mo rin kalilimutang mag-like at mag-comment sa baba.